everyone! Welcome back to the Project Awesome. So I'm back with a new video and this is another video of coloring the hair. Light na light pa yung hair ko at kakakulay ko lang, and since ayokong gumamit muna ng other chemicals or new chemicals sa buhok ko kasi baka sobrang ma-damage na siya, so I decided to ask my niece para siya yung maging model ko para matry natin tong bagong hair product na to. So Beautylabo is a hair brand from Japan and bago lang sila dito sa Pilipinas. So today we're going to put this to the test kung okay ba sila, kung katulad lang ba ng iba, or anong masasabi natin. Tignan natin later, okay? So, if you wanna know kung okay ba tong Beautylabo Whip Hair Color na to, then please keep on watching. Okay, so the Beautylabo Whip Hair Color, from the name itself na whip, yung texture niya kapag na-mix mo, parang magiging whip foam siya. Kaya tinawag siyang whip hair color. So, itong Beautylabo Whip Hair Color na to, meron siyang honey, meron din siyang rose water, and meron siyang 4 na fruit extracts. Extracts ng peach, orange, lemon, and apple. Wow! So, yung mga ingredients na binanggit ko sa inyo, honey, rose, and yung mga fruit extracts na yon, it says to have moisturizing properties. So, it moisturizes your hair daw, and it makes your hair shinier. So, yun yung kiniklaim ng product na to. So, this is what the box looks like. Medyo malaki siya. So, the color that we'll be using today is called olive green. Meron siyang 4 na colors. Ito lang yung napili ko, yung olive green. So, the Beautylabo Whip Hair Color is also available in the colors Silky Ash, Cherry Pink, and Honey Lemon. Olive green lang yung napili ko kasi ito yata yung pinaka-dark, and since si Kian yung paggagamitan ko, yung pamangkin ko nitong hair color na to, pinili ko yung medyo dark para hindi naman bawal sa school nila. So, sa likod nakalagay yung parang color chart niya. So, kapag ka daw ganyan ka-dark yung hair mo, magiging ganito yung resulta. Kapag ka ganyan yung color ng hair mo, magiging ganyan. Pagka ito ganito ka-light yung hair mo, magiging ganyan. Pagka extremely light daw yung hair mo, ito yung kalalabasan niya, parang medyo bluish yung dating niya. Syempre, hindi magiging pareho yung resulta nun sa buhok nyo, diba? So, depende yon kung anong kulay ng hair mo, kung saan magsisimula yung base ng hair mo before mo gamitin to. Kapag ginamit mo daw to sa gray hair, ang magiging resulta niya, yellow-green. So, hindi pala pwede sa akin to. So, dito din sa likod ng box, sa baba, nakalagay kung paano siya gamitin. Parang yung easy instruction lang niya, easy how to use. Pero sa loob, may kasama na din siyang manual, mas detalyado. Ang sabi dito, yung laman daw itong box na to, sakto lang siya para sa isang shoulder length na hair. So, kung mas mahaba sa shoulder length ang buhok nyo, kailangan nyo ng 2 box. Or depende kung gaano kahaba yung buhok nyo. Basta yung isang box na ganito, para siya sa isang shoulder length na hair. So, may mga nakalagay din ng mga warning dyan. So, complete details sila. And nakalagay din dito na kailangan mag-conduct tayo ng skin allergy test. So, ginawa naman namin yun kay Kian. Okay naman so far kasi hindi naman din siya masyadong allergic sa mga bagay-bagay. So, okay naman, walang problema. Okay, so let's open this. Ayan. Wow. Sabi dito, this product cannot be whipped properly if it's too warm. Hindi siya masyadong mawi-whip, hindi siya magiging foamy. So, dapat siguro ilagay niyo sa malamig na lugar or sa room temperature na lugar. Meron siyang tumbler. Nakalagay lahat sa tumbler. Astig nga eh. Ayun, no? So, itong tumbler na to, ito na yung buong kit. So, nandyan lahat ng material sa loob. Dito sa small box na to, gloves. Ito na yung mga pangkulay. So, first, Beautylabo Whip Hair Color, olive green colorant. 40 ml yan. 40 ml siya. Ito yung isa pang ihahalo nyo. So, this is the developer. And this contains 80 ml. So, 80 ml plus 40 ml. So, 120 ml. Ganon karami yung pangkulay na to. Tapos, meron din siyang kasamang after hair treatment. So, of course, meron tayong manual, Beautylabo Whip Hair Color, instruction leaflet. Kung medyo budgeted kayo at kung wala na kayong time magpunta sa salon, at least meron tayong magagamit na madaling gamitin, easy to use, na sa bahay mo lang gagamitin, and ikaw lang sa sarili mo, makakapagkulay ka na. So, let's now move on to the next clip para makita natin kung paano gamitin itong Beautylabo Whip Hair Color na to. Okay, ayan na si Ate Kian. Siya lang gagawa lahat sa sarili niya. So, dapat, bago kayo magkulay, siguraduhin yung tuyo yung buhok ninyo. It should be dry para kumapit maigi yung pangkulay sa hair nyo. Next, take out your Beautylabo Whip Hair Color kit. Ngayon, ihahalo mo na yung colorant tsaka yung developer sa loob. So, nilagay muna namin yung colorant, which yung number 1. And then, after finishing all that bottle, ngayon naman nilalagay namin yung number 2, which is the developer. So, kapag ka na-mix
na-mix nyo na yan, wag nyo daw iiwan ng ganon. Kailangan mabilis kayong mag-mix. Kailangan mabilis yung trabaho nyo. So, pagkasaling nyo nung colorant at saka nung developer, takpan nyo agad and then strongly, kailangan with full force, strongly shake the bottle or the tumbler 30 times. Very strongly. Parang ganyan sa ginagawa ni Ian. 30 times. And make sure that both the lines on the cap and container are aligned. Kailangan saradong-sarado ha, para hindi siya mag-spill. And then, immediately, pagkatapos nyo siyang i-shake, buksan nyo agad yung cap. Huwag nyo daw patagalin na nakasara siya, yung mixing container. Kailangan, tanggalin nyo agad yung takip niya. Kasi daw, baka mag-produce ng gas yung container. Baka sumabog, baka mag-overflow. Huwag mo ulit siyang tatakpan, tsaka huwag mo ulit siyang i-shake. Okay na yun. Sapat na yun yung 30 times na pag-shake mo. Once na nabuksan mo siya, hindi mo na siya pwedeng i-shake ulit. Okay? So, ayan yung kinalabasan niya. Whip na whip naman siya. Foam na foam naman yung itsura niya. And immediately, after nyo siyang ma-shake at nakita nyo na yung foam na yan, apply nyo na agad. So, ang suggestion ko sa inyo, kapag bago nyo siya i-shake, suot nyo na agad yung gloves nyo para pagka na-create nyo na agad yung whip foam, diretso apply nyo na siya sa hair nyo. And very easy lang siya kasi pag apply nyo, ganyan lang, ilalagay nyo lang siya sa hair nyo na parang ginagawa ni Kian. Pero be sure na makover nyo lahat ng areas ng hair nyo. Sa may bandang patilya, sa mga ila-ilalim, yung mga line ng hair, and be sure na malalagyan nyo rin yung loob, lalo na pagka makapal yung hair nyo para, alam mo yun, ma-distribute ng maayos. Kung hindi nyo kayang iabot yung likod, pwede kayo magpatulong sa mga kasama nyo sa bahay. Katulad ko, kasama niya ako sa bahay. Let the foam stay on your hair for 30 minutes para mas ma-develop yung color sa hair nyo. 30 minutes. Ngayon, kung meron kayong natira na foam, wag nyo na daw yung gamitin, itapon nyo na daw. Kasi kapag sinara nyo yun, parang magpaproduce lang siya ng gas, mag-overflow siya, tsaka parang mag-iiba na kasi. So, after leaving it on for 30 minutes, now it's time to rinse the hair. Banlawan mo daw yung hair mo or paliguan mo yung hair mo ng 2 beses with shampoo. And then, after mo mag-shampoo ng 2 beses, tsaka ka na mag-apply ng conditioner. And then, after mong banlawan yung hair mo, just towel dry your hair and then, that's the time that you're going to apply the after hair treatment. So, ilalagay nyo yung after hair treatment kapag ka na-towel dry nyo na yung hair nyo. And then after that, you can just style your hair accordingly. And that's it! So, ayan na yung result sa hair ni Ate Kian. Di ba? Feel ng loka, oh. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga. Anak, kahit anong sabihin nila, maganda ka. Mingi dyan! Okay guys, so ayan yung hair color ni Kian using the Beautylabo Whip Hair Color. And this is in the color olive green. Kahit na olive green yung pangalan niya, hindi siya talaga literal na green. Ganyan yung kinalabasan ng kulay sa hair niya. Well, may kulay na yung hair niya. Yung hair color niya, nung ginamit namin yung Beautylabo Whip Hair Color na to, hindi naman siya dramatically na nagbago yung kulay niya. Parang na-enhance lang yung color ng hair niya and nakulayan lang yung mga tumubo ng roots niya, yung mga black part niya. Kasi itong sa top part ng hair niya, black na yan eh. Ibig sabihin, kahit na black yung hair mo, kumukulay talaga tong Beautylabo Whip Hair Color na to. Kasi ayun o, kumulay. Anong masasabi mo sa Beautylabo Whip Hair Color? Okay naman. Okay lang naman. Gusto mo ba yung hair color mo ngayon? Kaysa yung dati. Kasi parang ang itim ko dati no itsura. Parang dagit yung itim niya. Nung kinulayan mo yung hair mo, nahirapan ka ba? Hindi naman. Medyo messy lang kasi nga foamy siya, pero okay lang. Totoo naman yun, messy kasi foam yun, yung whip foam siya, diba? Pero carry bells lang, at least madali siyang gamitin kasi i-shake mo lang, tapos parang shinampo mo lang nga sa hair mo. Kasi diba, usually pagka nagko-color, i-distribute mo ng maigi, tapos si section-section yung hair. Dito kahit na hindi mo nagawin yun, para mo lang siyang isa-shampoo sa hair mo yung whip foam. Kumulay naman siya, talikod mo. Oh, ayan o. Dry ba siya sa hair? Hindi siya dry, pero nung binabanlawan ko, parang antigas niya, kaya natakot ako nung una. Pero pagtas naman, nung nalagyan na yung conditioner, hindi na. Nung binabanlawan pa lang ng water? Yung inaano ng tubig. Water, oo. Saan siya na kaya hindi pa sanay itong bata? Kamukha daw niya
Si Willy Wonka. Willy Wonka nga. Willy Wonka. Okay, so ayun na nga guys. Nagkulay kami ng hair ni Kian using the Beautylabo Whip Hair Color in olive green. Madali naman. Madali. Madali sobra. So ayun lang. So nag-enjoy ka ba sa color na hair? Pwede ba sa school yan? Pwede naman. Pero pag kayo blonde talaga bawal. Oh, bawal. So ayun na nga po guys. Kung meron pa kayong ibang questions regarding the Beautylabo Whip Hair Color, mag-comment lang kayo sa baba. You can actually purchase this sa Watsons. Nakakita na ako nito. And ilalagay ko na lang yung link ng kanilang mga social media accounts information box below para makita nyo pa kung saan nyo pa sila ibang pwedeng bisitahin or saan pa kayo pwedeng bumili nitong Beautylabo kasi hindi ko kabisado lahat ng store locations nila. Pero so far, nakikita ko sila sa Watsons. Okay? Okay, so that's it for this video, guys. Sana may natutunan kayo at sana nag-enjoy po kayo. If you're not yet subscribed here in my YouTube channel, please do subscribe for more videos like this and don't forget to hit that notification bell para ma-notify kaya sa mga bagong videos, Tita B. Okay, so that's it. Thank you so much for watching this video. Thank you po. Bye-bye. And we hope to see you in the next one, you guys. Stay awesome and accomplish your mission. Bye! Bye.